Hello mga kawaray-waray, welcome to Bimboy Waray TV. Mga kawaray-waray, nahidlaw na liwat ako yanahan miniswahan miswa soup, baga nahihidlaw niyo bas ka sangkay, kaya magluluto kita mga kawaray-waray. Maupay na lang ang may ada ako di leftover nga pork an amon adobo, waray ka uubos gabay ini sa buwan, di ba mga kawaray-waray? Ayan na nga, ginisa na natin yung bawang at sibuyas at nilagay ko na yung natira naming pork adobo. Ayan na nga mga kawaray-waray, kaysa masayang, di ba? Para mas marasa, kailangan sa buwan. Diba mga kawaray-waray? At ayan na nga mga kawaray-waray, nilagyan ko na ng tubig. Kung kayo ang nagluluto mga kawaray-waray, kayo nang bahala. Ako kasi medyo mahilig talaga ako sa sabaw, kaya ayoko ng medyo dry. Diba mga kawaray-waray? At ayan na nga, pagkulo niyan mga kawaray-waray, tinimplahan ko lang pala yan ng asin at paminta at konting soy sauce. Yun lang panimpla ko ngayon mga kawaray-waray. At ayan, pagkulo, nilagay ko na ang miswa. Diba? Nakakahidlaw gihapon at sugad hini. At ayan na nga mga kawaray-waray, hintayin lang natin na maluto ang miswa at nilagay ko na yung gulay. Cabbage lang yung mayroon ako dito sa bahay o repolyo, yun lang ang nilagay natin. At ayan na nga mga kawaray-waray, malapit na maluto, lagyan lang natin ng isang itlog para mas malinamnam. Di ba mga kawaray-waray? Mas marasa. Di ba? Ayan mga kawaray-waray, nakaluto na gipaniubos ka sangkay. Pangaon kita, makakakaon-kaon na gihapon. O tingnan nyo, kakain na yung mamang yan. Joke lang.